Hello, hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam! Ngayon, meron akong panibagong isi-share sa inyo. Hindi man ito ulam pero meryendang napakasarap na magugustuhan ng kids. Kaya, mag-subscribe ka muna at click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa iba pa nating i-upload soon. So una, tatanggalin natin ang gilid ng ating tasty bread. At i-flatten natin gamit ang rolling pin at kung wala namang rolling pin, pwede na ang baso. Next, i-cut natin ang hinog na mangga into cubes. Bale, gumamit ako dito ng 6 na pisngi ng mangga. Isasalang natin ito sa mainit na kawali at hayaang maluto. Lalagyan natin ng konting sugar, so gumamit ako dito ng 2 tablespoon na asukal. Depende ito sa tamis o asim ng manggang hinog ninyo. Next, lalagyan natin ng cornstarch slurry. Naglagay ako dito ng 2 tablespoon ng cornstarch at 3 tablespoon ng tubig. At unti-unti kong inilagay sa aking mangga, pero hindi lahat. In-adjust ko lang, depende sa lapot na gusto ko. Ito naman ang skyflakes kaninang dinurog ko. Bali, 3 ang nagamit kong skyflakes dito. Gagamit din tayo ng 1 itlog. Papalamanan na natin ang ating tasty bread. Gumamit ng tinidor upang maisara ang gilid nito. Pagulungin sa itlog, at sa dinurog na crackers. Pwede rin kayong gumamit ng breadcrumbs. I suggest na lagyan nyo yung itlog ninyo ng konting tubig para magkasya lahat ng ipapagulong ninyong mango pie. I-deep fry na natin ang ating mango pie. Pag nag-golden brown, hanguin na ito. I suggest na lutuin each side ng 30 seconds para hindi siya masunog kasi madali lang siyang maluto. In medium fire siya. Nakagawa ako dito ng 15 pieces. Ayan. Tamang-tama lang ang lasa niya, hindi siya masyadong matamis kasi kinontrol ko yung asukal. Ayoko kasi ng sobrang tamis. At alam nyo ba, yung dinurog natin na crackers, yung skyflakes, nakadagdag siya sa lasa. So, nabalanse niya yung tamis. At alam nyo ba, hindi siya oily kahit na deep fry siya.
Napakasarap. Mm. Mm. For more tipid ulam ideas, please don't forget to share, like, and subscribe sa Murang Ulam. Thank you for watching!